na maraming mga tao na iba ang inaasahan nila sa mga pumapasok sa simbahan at hindi pumapasok sa simbahan. May mga tao na nasa labas, kapatid, na iba ang pagtingin nila sa mga taong pumapasok sa simbahan. At least, umaasa sila na yung mga pumapasok sa simbahan, may magagawa sila na hindi po nagagawa ng mga hindi pumapasok sa simbahan. You understand what I'm saying? Iniisip nung mama na kung meron mang magbibigay sa akin, kung meron mang magmaawa sa akin, yan ay yung mga pumapasok na papunta doon sa simbahan. And so, here's the thing. Again, dumating ang pagkakataon, dumaan si Peter and John. Ito na nga. Habang naka-standby na doon, nakapwesto na mga kapatid, nasa tamang pwesto na yung lumpo, dumaan na si Peter and John. Now, what I want you to see here, kapatid, is this. The acts of the Holy Spirit in the lives of the believers. Alright? Here is the thing. Ano sabi ng Biblia? The lame man saw Peter and John coming. They were about to enter into the temple. So the first thing na makikita nyo, kapatid, dito, maaari kung hindi mo pag-aaralan yung dalawa, is hindi mo na maiisip ito. Makikita mo na dito kung paano pinagkasundo ng Banal Espiritu at paano pinagkaisa ng Banal Espiritu si John, si Peter and John. Kapatid, hindi po ito aksidente na sila'y magkasama. Sapagkat ang dalawang ito ay meron silang dalawang magkaibang personality. Yeah. You study it in the Bible, kapatid, and you will notice na magkaiba. Isang quiet, isang loud. Yeah. John was quiet and Peter was a loud man. You see, John was a dreamer at iba ho, wild si Peter. I mean, you see the personality of Peter, kakaiba ho mga kapatid. So magkakaiba ho ang kanilang personality, pero sa puntong ito ay pinagsama po sila ng Panginoon. Pinagsama po sila ng Banal Espiritu. You see, they understand, dito pa lamang sa dalawang ito ay pinagsama na silang Banal Espiritu. May kita po natin mga kapatid na yung trabaho ng Banal Espiritu, kaya niyang pagsamain ang dalawang hindi nagkakasundo. Kaya nga ang sabi ko mga kapatid, ang dalawang hindi nagkakasundo kapatid, nagsasabing sila ay Kristiyano, ang pinakang punto rito, sila kaya ay sumusunod sa conviction ng Banal Espiritu. May mga pagkakataon sa buhay natin, dalawang mag-asawa na nagsisimba sa isang simbahan na may iisang Bible, pero hindi nagkakasundo sa bahay. The only issue is, do they take heed to the conviction of the Holy Spirit in their life? Sila ba'y nakikinig sa Banal na Espiritu sa kanilang buhay, kapatid? Sa bulong ng Banal na Espiritu sa kanilang buhay? Sa conviction ng Banal na Espiritu sa kanilang buhay? They understand that most of the issues of our disagreement ay issues ng Holy Spirit. Yes, sir! You see, kaya hindi tayo magkasundo-sundo, kapatid, sapagkat ini-ignore natin yung conviction ng Banal Espiritu sa ating buhay.